Are you a good dad or a bad dad? Ano ba ang ibig sabihin ng isang good dad? Yun ba yung provider, yung disciplinarian, yung laging present sa school events, o yung hindi nananakit, o hindi naninigaw at marunong makinig? Truth is, sa totoong buhay, hindi lahat ng mga ama ay mabuting ama. Hindi rin lahat ng mga bad dad ay masasamang tao. Some ay mga broken boys lang sila na come from broken homes or have bad parents at hindi na sila nakabreak sa cycle ng bad parenthood. Kasi syempre, ang alam lang nila, yung nakikita nila sa mga ama nila o sa mga parents nila na hindi rin perfect parents. So, tanungin natin ang sarili natin, what kind of parents do we want to be? What kind of dads do we want to be? Kung good dad or bad dad? Kunwari dad, may mga nagsasabi, maraming mga ama na sinasabi sa kanilang mga anak na kailangan daw nila, gamitan lang daw ang mga tao para kumita sila ng pera kasi yun yung goal daw nila. Dad, ano masasabi mo sa advice na yan? Siguro dapat kung gusto niyo maging good dad, ang ituro ninyo sa inyong mga anak, una, they have to build good relationships with the right and productive people. Kasi kung ang mga relasyon mo, kasama mo, mga kaibigan mo, kasalamuha mo, ay mga taong productive at sila'y masigasig sa buhay, kahit na papano you can make money with them or through them in a natural process, and there will be progressive directions towards that. Kasi kung gagamit ka na ng tao tapos magiging wala kang utang na loob at gusto mo lang silang gamitin para lang sa pera, eventually makikita yan ng mga kasama mo o mga kakilala mo at iiwasan ka at hindi ka rin pagkakatiwalaan kasi ang magiging tawag sa'yo user. Wala namang masamang maggumamit o magpagamit para na sa ganun dapat meron lang mutual na benefit for both relationship. Pero hindi dapat yun ang unang intention mo. Dapat ang intention ng isang bata o ng isang tao ay mag-build ng mga tamang relasyon, tumulong sa mga kapwa at pumili ng mga tamang kaibigan at kasalamuha para sa ganun tuloy-tuloy ang progreso ninyo sa buhay nyo. May mga iba rin mga ama nagsasabi dad na tinuturo nila sa mga anak nila na kailangan daw para maging successful sa buhay, kailangan daw mag-lie, cheat, and steal para kumita sila ng pera. Ano masasabi mo doon, dad? Well, kung gusto mo maging good dad, dapat ang ituro mo sa inyong mga anak. And number one, you have to build your reputation. Ibig sabihin, pangalagaan nyo ang inyong reputasyon. Dapat maging reliable ka, maging dependable ka, at maging trustworthy ka. Kasi tandaan natin, pag nasira ang trust, yan ang pinakamahirap sa lahat sa buhay. Pag nasira ang trust ng mga tao o ng mga ng lipunan sa iyo, mas mahihirapan kang makabangon. At hindi lamang yon. Kahit na ikaw sa sarili mong konsyensya, alam mong uusigin ka tuwing pagtulog mo. So kung gusto mong maging successful sa buhay, mas maganda na pangalagaan mo yung reputasyon mo at dapat maging katiwa-tiwala. Katingnan natin, kadalasan karamihan ng mga successful na mga businessman, executive, yung mga lalo na sa mga executive ng mga malalaking kumpanya na naging bilyonaryo na rin, katulad ng Metrobank na si Fabian D, BDO na si Nestor Tan, at San Miguel na si Ramon Ang at si Manny Pangilinan. Sila ay nagsimula sa baba pero unti-unting umangat at pinagkatiwalaan. At ngayon sila mga bilyonaryo na rin. Kung sinira nila yung pangalan nila dahil nag-lie, cheat, and steal ang kanilang prinsipyo sa buhay, sa umpisa maaaring maging matagumpay ka, pero kalaunan hanggang diyan ka na lang, hindi ka na rin makakalayo kasi nga liliit ang mundo mo at wala masyadong magtitiwala sa iyo at hindi nagaganda ang ikot ng buhay mo. Malilimita ang iyong iniikutan na mundo. Kaya mas mabuti kung if you want to be a good dad, teach your children to protect their reputation, to build their integrity, and to work on God-given values. May mga ibang ama naman na sinasabi nila sa mga anak nila na money is the ultimate goal, na kailangan nilang gawin ang lahat para kumita sila ng pera. Ano naman yung masasabi mo dun sa advice ng mga ama na yun, dad? Well, to me, to be a good dad, kinakailangan turuan mo ang iyong mga anak, teach your children, na number one, ang misyon natin sa buhay ay paglingkuran ng Panginoon. Yun ang una. Kasi nga biniyayaan tayo ng Panginoon ng mga katangian, kaalaman, at mga pagkakataon sa buhay. Kung yan ang ating panuntunan at ating paninindigan, dapat nating malaman na yung mga skills natin, yan ang isang pamamaraan para na sa ganun tayo ay kumita at maging productive sa isang lipunan at makatulong. Kasi nga, kung sasabihin natin, money is your ultimate goal, masisira lahat ang iyong pananaw sa buhay at isasakripisyo ang iyong moralidad at mga prinsipyo at paniniwala. Kalaunan, hindi mo nakilala kung sino ka. Tandaan natin, pagdating sa dulo, we are just all in a journey in this world. Lahat yan may katapusan, wala kang madadala ni singkong duling sa iyong libingan, at ang iiwanan mong kayamanan kung ginawa mo naman at kinuha mo sa mga maling paraan, sisingaling ka rin ng tadhana at ng may kapal, mamalasin ang iyong mga pamilya, mamalasin ang iyong mga minamahal sa buhay, at kahit na sabihin mong iniwanan mo sila ng pera, kung wala namang moralidad ang iniwan mo sa lipunan, sila mag-aaway din, magpapatayan paminsan, mga magkakapatid, mga magkakamag-anak, dahil lamang sa perang iniwan mo na galing sa mali. Marami tayong nakitang ganyan, may mga leaders ng mga malalaking bansa at mga bansa na kahit na dito sa Asia Pacific, nagkamas sila ng maraming
kayamanan. Pero pagdating sa dulo, ano nangyari? Hindi nila magamit yung pera nila, sila'y wanted, sila'y sirang-sira sa lipunan, kahit na sa talikod nila, kahit na saan sila pumunta, minumura sila ng tao o hindi sila nirerespeto dahil nga alam ng mga tao na ninakaw mo lang yung mga kayamanan na yun. Pagdating sa dulo, kahit na ilang kayamanan ang iyong inipon, mamamatay ka rin, iiwanan mo rin yan, at yung mga iiwanan mo, kung nakita nilang mali yung ginawa mo, tatahakin nila yung maling landas at pati sila magbabayad sa mga kamalian na iyong ginawa. Ngayon, we should ask ourselves, anong klaseng father, anong klaseng dad ang gusto natin maging? Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. Ako naman po si Michael Sai, yung dad ng bayan.